hotel kayo nagpunta? Pwede ba kasi huwag mong papasusin si Dr. Paredes? She's a very respectable woman! Respectable ba yung babaeng ganun nakikipag-date sa kanyang estudyante? Hindi kami nag-date! Bullshit! Kaya pala luwag-luwag niya sa pera sa'yo dahil binibili niya ang pagkalalaki mo! Helen! You don't know what you're talking about! I know what I'm talking about. At alam ko rin na mahilig ka sa mga babaeng mas may edad sa'yo para may maapakan ka sa pag-akyat mo! And with that rich old doctor, nasisiguro kong mas mapapabilis ang pag-akyat mo sa ospital na yon! Di ba? Di ba? Naganda ka ng masasarap na pagkain na ganyan. Bumili ako ng konting makakaya ko. Para lang makapag-celebrate tayo ng una kong kita. Pagkatapos ito ang gagawin mo sa akin! Nabastusin ako! Kung nawawalan ka na ng gana, ako, bumabalik na naman ang sigmura ko!